guys! Welcome back sa aking channel. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Pupunta na tayo ngayon sa stage kung saan tayo ay mag-makeup. I'm done na pala guys sa paglalagay ng ating moisturizer. Ginamit ko ito, nag-moisturize na ako ng Hydro Makeup Base. And then, naglagay na din po ako ng primer. Which is, pupunta na tayo ngayon sa ilalagay ko sa aking face. So, pang go-to lang yung gagawin natin. At, itatry natin ngayon yung Ultra BB Cream. Yung Ultra BB Cream. Yan. So, review na din ito. May mga, imperfections tayo sa ating pagmumukha. Kasi hindi naman po lahat ng tao ay perfect. Diyos ako, pero hindi ako perfect. Nagkakamali din po kami. Okay, so ito yung BB cream. Lagay natin sa ating face. Yung amoy niya is hindi naman matapang, pero amoy siya. Hindi ko alam. Amoy bago. Nagsettle siya sa aking pore sa ilong. So, hindi ko alam kung ano yung hindi nag-effect kasi naglagay ako ng primer gamit yung aking primer from AVON. So, nagsettle pa rin siya sa aking ilong. Hindi ko alam kasi kung visible siya. Pero may mga pumasok siya sa pores. Ayan. Yun. So, this is how it looks sa aking kabilang face. Ito naman, wala. So, gumamit ako ng brush. Ngayon, maglalagay ako naman dito sa kabilang face ko. Tapos, try natin gumamit ng sponge. Gamitin natin ay damp sponge. Yung sponge ko pala is from BYS. Hindi ko alam kung ano yung mas maganda. Mas nagkaroon ng coverage dito nung ginamit ko yung ating brush. Dito, walang masyadong coverage, pero it's smoother than this part here. Tapos, sa nose ko banda, wala siyang masyadong pumasok na product. So, let's try and build this pa. Kuha tayo ulit ng product. Promise kasi ng product pala na ito is a matte finish BB cream that instantly brightens appearance of skin and evens out skin tone using the advanced technology in Korean cosmetics. This BB cream delivers a flawless, breathable coverage with a velvety touch, conceals pores and blemishes. It also protects against the sun's harmful UV rays. Experience fair skin in an instant. Yan, feeling ko nag-glow naman, pero ba nagmukha ba akong Korean? Saranghiya. Sabi niya, it protects daw sa UV rays. Ito lang kung saan meron tayong mga kailangan pa ng additional coverage. Lagay tayo sa leeg guys, para hindi naman tayo magmumukhang nakalutang na ulo. So, I can say na yung coverage niya is light to medium.
And may foundation na ng ating pagmumukha. Next nating gagawin ay lalagyan natin ngayon ang ating mukha ng concealer. Yan. So, yung may coverage na concealer yung gagamitin natin. At yung Mary Kay na concealer, I think is the best concealer na gagamitin natin for that additional coverage. Natin same na damp sponge pero dito banda para hindi mahalo yung ginamit natin kaninang BB cream kasi same sponge lang naman, masyado tayong poor para maka-afford na maraming sponge kaya sa baba na lang. Okay, tapos na tayo sa ating concealer, guys. And, na-conceal naman niya ng very, very light yung ating mga imperfections. Kailangan nating tabunan yung mga imperfections na mga yan para magmukha tayong perfect. And, saka tayo maglalagay ng powder para sa ating under eye. BYS na all day wear powder. Alam nyo, nakaka-smooth ng face yung sa BYS na powder, guys. Kaya, I really recommend this powder product. So, ayun. Maglalagay pa pala tayo nitong ating mousse blush. So, kaya dito lang yung nilagyan natin ng powder kasi lalagyan natin ng para kasi itong tint. So, baka sumama yung powder pag ganun, hindi siya mag-glide ng maayos pag nilahat natin. So, para sa cheek area natin. Yan. So, kuha lang tayo ng product. Yan, binubuksan ko na ngayon. Eto. Itong konting product. Ngiti tayo para makita yung apples. Kasi parang medyo junk na nainitan, sun-kissed, hindi natin alam. Yan, so ating ang problema ko lang dito sa BYS kasi wala siyang kasamang salamin. So, hindi siya super handy kasi kailangan mong either magdala ng salamin or other product na merong salamin. So, it's gonna be bulky on your bag. Yun nga lang. Yun yung problem. But, maganda yung coverage niya. Coverage niya, yung dito sa pag-a-apply sa kanya, it feels lightweight and all. Okay, next is ang favorite part ko. In every makeup na routine, ang may favorite talaga lahat ng tao. So, sa akin, on my side, favorite ko yung kakikilay. So, ang gagamitin ang gagamitin nating pangkilay is yung sinabi ko sa inyo na favorite ko from the Face Shop na Brow Lasting, yan, na Brow Lasting powder and pencil na pangkilay. So, hugutin lang natin ng dahan-dahan kasi maganda yung dahan-dahan para makita natin yung sa pencil. Twist lang natin yun. Yan. Twist natin dito para lumabas yung pencil. Gamitin natin to guys para para pang line natin. Tsaka, pang fill in na din. Kuha lang tayo nitong spoolie. Ang brush. Yan, sana hindi ka nababother sa electric fan. Tsaka nababother sa aking mole. Ang babaeng may alum. Anong alum sa Tagalog? Nunal.
Ang babaeng Nora. Ayan. Concealer yung gamitin natin. Kuha tayo ng product. Linisin natin yung edges. Maglalagay tayo ng konting eyeshadow. So, kamayin po natin para mas masarap, para mas maganda. Kuha tayo ng light shade. Itong shade na to kunin natin. Maglalagay tayo ng false eyelashes para tignan natin naman or matry natin yung binili ko na false eyelashes para magmukhang may curl tayo. I'll be back. We're back and yes, grabe yung falsies na nalagay ko. Ganito pala yung itsura niya and kakabili ko lang kasi sa kanya at hindi ko siya talaga nagamit ever. So ito yung pinakauna kong falsies na ako lang din yung naglagay and ganito yung itsura niya. I like it so far kasi parang may buhay naman yung aking pagmumukha. May buhay talaga, nagka-create siya ng another dimension dun sa aking makeup or sa aking face. So, maglagay tayo ngayon ng ating eyeliner. So, gagamitin ko lang is retractable na eyeliner. Black kasi talaga to. Okay. So, smudge lang natin para hindi siya yung tawag dito, yung magkalat. Yung ating peke. So, hindi peke. Have it, guys. This is already my final look. And that ends our video for today. Don't forget to click the subscribe button and the like button if you feel like it. Also, the notification bell para kung meron ako mga bagong uploads ay meron naman pong mag-view as well as mag-like ng mga videos. Thank you!